give you my heart. Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, don't want out.
dark kasi yung aking color ng hair ko noon. Ano siya, yung mahogany. From Burgundy. Kaya, nagsawa na ako sa ganung kulay. Kaya, pinalitan ko na. To siya, yung dark gray siya. Pero sa loob lang kasi ng bahay, hindi siya gaanong halata. Pero pag naarawan kasi, siguro, saka hindi ko pa siya nag-blower. Diba? Hindi na siya dark na ayoko kasi yung mga pula-pula para manibagong panibagong kulay. Ayan, thank you for watching po guys. Ayan, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, ayan, don't forget to subscribe my channel. Ayan, Weng Navales Vlog. And click the bell button para updated po kayo sa aking mga new upload. Bye everyone!